May kurikong? Oh my God! Si Queen! May kurikong! Ha? Hindi ko nakatago. Sino? Marian? Dalawa na. Wow! Ang Uy. ganda ni Marian. Ay, ang taas oh! Hanggang dulo. Uy, nagbalin. Parang aas yung mother, oh. Wala! My God! Nagkurbo. Ahas. Ganun siya, oh. Ganun. Oh my God! Akala ko Uy, ang daming anak. Hello! Nandito na naman kami kasi meron akong nakitang problema. Hindi naman malaking problema, pero alam nyo, nag-alala ako. Kaninang nagpahinga ako dahil ilang araw ko nang iniisip itong si Warocyanum. Bakit naging ganito? Bakit naging ganito na? Buti nga ito, yung lumabas na bagong dahon niya, ay okay naman, kaya lang bakit may butas na naman, nag-uumpisa. So, ni-review ko dyan online, may nagsabi doon sa mga sanay na sa plants na tanggalin natin yan. Palitan daw ang potting mix. Palitan, totally palitan. You listen to me. Okay. Palitan. Okay? Rice hull. At saka, kung meron kang coco cubes, yun sana. Meron namang cube na sa daan, no? Hindi yun ang question ba? Baka ayaw niya yan dahil may punjay. Yeah. Ano ba yan? Infected yung kanyang potting mix. Meron palang lupa sa ilalim, oh. Ayun, na-overwater yata. May naglagay ng ano sa ilalim, ah. Lagyan niya ng malagkit na lupa sa ilalim pala. Bakit may malagkit? Oo, Ano yan? yun, oh. Putik? Putik, oh. Ibig Kaya sabihin- palitan na, ano mo, Oh, tapon. Throw it all away. tinapakan niya yung ilalim ba? Hindi makaano yung ano. Oh my God. Bakit gano'n ang ginawa niya? Oh my God. Look at this. Warocyanum. Nakakaawa. You see this, guys? Let us save her. Nakakaawa na. Ito yung babae dahil queen eh. Queen Anthurium ito na turingan. Tapos ganyan na may kurikong. Oh my God! Si Queen may kurikong. Ito lang ang Queen na kinurikong. Oh my God! Kaya tulungan natin sa kluluhan natin si Queen na may kurikong. Kurikongin na Queen. Oh my God. Lagyan natin ng coco cubes. Wala tayong coconut cubes dyan. No? Teka, kukuha akong coconut cubes, ha? Sige. Kuha ako. Nakakaawa, kinurikong itong Queen. Nakakita ka na ng reyna na di kurikong. Reyna ng mga kurikong. Silagay mo. Malinis yan, bago yan, brand new. Okay, linisin natin itong reyna na may kurikong. Ang pangit naman pala ng potting mix niya. Bakit naman ganun? Nilalagyan ng black soil sa ilalim. Huwag naman ganun. Reyna yan eh. Reyna yan tapos napakabulingit. Ayan, ang title ko nito. Sinaklolohan ang Reyna na kurikungin. Ay, hindi na. Kinurikung na Reyna. Kasi ito guys, ito ang Queen Anthurium. Ang pangalan niya is Queen Anthurium. At ito ay si Warocyanum. Yun ang scientific name niya, Warocyanum. Tingnan mo naman. Ang ganda-ganda nito kung wala lang kurikong. Ayan lang. Ganda. Napalit na yung dahon niya, maganda na siya. Yung kurikong niya. Hindi pa man magpapalit yung damo. Ayan. Diyos ko po. Pansinin naman. Walang masyadong damihan. Okay na. Okay. Ako maganda na. Bago na ang kanyang bahay.
Ayan, di ba? Ang kurikungin na warukyano. Ayan, okay, maganda na. Maganda na siya. Maganda na siya, guys. Mahangin ngayon. Sana naman huwag bumagyo. Bakit ganun, ano? Ang panahon, ano, pabago-bago, no? Bigla-bigla, no? Ayan. Happy na ako. Kanina, nagpapahinga ako. Di ako mapakali. Kasi nasa mind ko si Warukyano for how many days na. Ay sabi ko, ano bang problema? So, tinignan ko online, what is the problem? Ang sabi, palitan daw ang batting rings. Baguhin. Ayan. Baka magiging okay na siya. Ha? Okay ka na ha? Okay? Ano nga siya, dalawa lang ang dahon na niya. Yung dami natanggal Ito at naman si napagyo. Betchy ay okay naman. Look at him. Look at him. Yan ang King Anthurium. See? Hindi na makita yung view niya. Pinatalikod nila ang beauty mo. Pinagkakait ang beauty mo. Kaya pinatalikod ka. Ayan. Ganda ng posisyon mo noon eh. Inikot ka. Betchy ay at si Warukyano, ayan yung mag-asawa. King and Queen of Anthurium. Oh, di ba? Kita mo? Ay, salamat Lord God. At napalitan na yung kanyang ano. At tingnan nyo naman yung ulo. Si Manong. Manong Berto. Sus, ginoo ko. Hadlo ka man na eh. Sus, ito giant, oh huge cardboard. Ang sarap itapkat ito, mga giant na ito. Ang sarap itapkat. Ala si Hoya, oh, gumapang dito, oh. Oh, gumapang dyan, kung saan na pumunta. Oh, kita nyo yan? Oh my God. Thank you Lord. At napalitan na ang soil niya. Okay. Green Emerald. Green Emerald is so giant. My God. I-repack na rin natin yan. Malapit na. Yung isa na doon sa kabila. Grabe, ang laki din nun. See that? Mga giant natin guys. Ang gaganda rin ng fern na dumikit dyan. Diba? Kita nyo? Yan. Takpan sampalok. Naku, yung bonsai na sampalok guys, bonsai yan. Naging malaking sampalok na. Oh my God, putulin mo na. Putulin na natin yan bukas. Yung siya na, oh. Ha? Dito nakatago, oh. Sino? Ito, naharap ko. Ay, oo nga, si Marian. Dalawa na, oh. Ito si Marian. Dalawa Yan, na. i-propagate din natin Dalawa si na siya, Marian. oh. Dalawa. Giant ka na, Marian. Dalawa na, oh. Wow, ang Uy. ganda ni Marian. Ay, ang taas, oh. Hanggang dulo. Uy, nagbalin. Parang aas yung mother, oh. Wala, my God, kakatakot. Nagkurba pa doon sa pikas, oh. Wala, oo nga, bakala ko ahas. Oh, oh. Oh my God, bakala ko ahas. Nakakagulat. Daming anak, oh. Oo, ang dami nga. Oh, yan, i-transfer natin. Maghanda tayo ng pots muna na malalaki. Wala tayong maraming malalaki. Okay. Yun, i-share ko na naman sa inyo si Queen Anthurium na kinurikong. Ayan. Ayan guys, tapos na yung pag-ayos namin kay Queen Anthurium na kinurikong. Andito ako, magpaalam na kami guys. Bye bye, see you again in the next video. Dahil marami pa kaming i-upload talaga. Ang daming gagawin dito sa garden, sobrang dami. Tingnan nyo yan, oh. Bye bye, see you on the next video guys. God bless us all. Mag-like, comment at i-share nyo na itong video. At magkita-kits tayo next video. Okay, bye-bye.